Bago po tayo dumako mga minamahal sa ating pong pag-aaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po sama-samang manalangin. Praise God, hallelujah. Dakilang mapagpalang naming Diyos, Ama naming banal na sa langit, mahal na Panginoong Hesus, O Diyos. Salamat, O Diyos, sa mga unang yugto, mahal Panginoon, ng iba na gawain, O Diyos. Sa pagkilis mo sa aming kalagitnaan, mahal Panginoon, sa aming papuring awitin sa iyo, O Diyos, mahal Panginoon. Maging po, mahal Panginoon, sa pagkakalob namin, mahal Panginoon. Hallelujah, sa iyong banal na gawain, O Diyos. Narito po kami, mahal Panginoon, sa mensahe ng kaligtasan, mahal Panginoon. Hallelujah. Aming pagkikinig, mahal Panginoon, pag-aaral, mahal Panginoon, yung banal na salita, O Diyos. Mahal Panginoon, langisan mo, pagpalain mo po, mahal Panginoon, yung banal na salita, mahal Panginoon. Nawa maging pagpapala, mahal Panginoon, sa mga ginigil mo mga anak, mahal Panginoon. Ang yabang lingkod, mahal Panginoon. Gamitin mo po kung mga panahon daluyan ng Santong Espiritu, mahal Panginoon. Nawa maging pagpapala sa bawat sa amin, mahal Panginoon, ang iyong banal na salita, mahal Panginoon. Sumami ka sa aming kalagitnaan, O Diyos. Alisin mo po lahat ng uri ng mga hadlang. Demons of hindrances in the name of Jesus. Cast out in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Purihin pati pinamamahal ng Panginoon. Ako po yung nagpapabot ng aking pong dakilang pagpupuri, pagpapasalamat, pagkalwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pong inaalala mga minamahal ang aral at turo po ng ating dearly beloved Honorable Pastor Luis Estrada Almeida. Bagay din po sa ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida, Tima Matir, sa mga beloved Almeida children, sa kanilang mga manlugang at apo, sa mga beloved workers, maging po mga minamahal sa mga beloved choir members, mga manampalataya, mga baguhan datihan, praise God. At ganoon din mga minamahal sa mga taga-subaybay po mga minamahal sa ating live streaming sa YouTube at Facebook. At ganoon din mga minamahal, ako po bumabati ng magandang umaga po sa ating po mga beloved ordained preacher, Kuya Bubi Nir, sa kanyang beloved daughter, Ate Vines Nir. Purihin po ating pinakamahal na Panginoon. Lahat po ng mga gising magsabing, Praise the Lord! Purihin po ating pinakamahal na Panginoon. At buksan po natin mga minamahal at ilabas po natin ating mga banal na kasulatan at mga ballpen. Tayo po mga minamahal ay mag-aral po ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin po ang Diyos. Ang ating topic mga minamahal sa umagang ito mga minamahal, ito po mga minamahal, ang sulat po natin mga minamahal, strive to enter through the narrow gate for salvation. Praise God, purihin ang ating pinawala Panginoon. Ang ating pong supporting verse mga minamahal, kindly po beloved Bible reader natin, praise God. Dito po sa aklat po ng Lucas, Kabanata 13, ang talata po ay 24, at saka po sa Mateo, Kabanata 7, ang talata po ay 13 hanggang 14. Pakisabas po, kindly po. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng San Lucas, Kapitulo 13, ang talata po ay 24. Ganito po sasabi, magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang nagsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, ang talata po ay 7, Kapitulo 7, ang talata po ay, ano po yung kapatid yung... Mateo, Kabanata 7, ang talata po ay 13 hanggang 14. 13 hanggang 14. Ganito po nasasabi, kayo magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak. At marami ang dooy nagsisipasok, sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daan patungo sa buhay, at kakaunti ang mga nakasumpong noon. Amen. Amen. Purihin ang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Praise God. Ang kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon ay inalintulad po mga minamahal sa isang makipot at makitid na daan. Ang sabi po dito mga minamahal, magpumilit tayong pumasok sa makipot na pinto sapagkat marami ang nagsisikap na pumasok, subalit hindi mangyari. Purihin ang ating pinamamahal na Panginoon. Inalintulad mga minamahal ang kaharian ng Diyos mga minamahal sa isang pintuan mga minamahal. Mayroon pong pintuan na makipot at mayroon ding pintuan mga minamahal na maluwag. Praise God.
Ang sabi po mga minamahal Bawal Kasalatan, yung pong maluwag na pintuan mga minamahal. Wide gate mga minamahal, praise God. Dito po sa maluwag na pintuan mga minamahal, wala pong restriction mga minamahal. Dahil maluwag mga minamahal, easy to pass, easy to travel mga minamahal. Effortless, wala kahirap-hirap mga minamahal. Walang bawal, lahat pwede. Ito po mga minamahal yung ating pong mga kinagisnang pananampalataya sa una mga minamahal. Maluwag na pintuan mga minamahal, walang pinagbabawal. Pwede kang gumawa mga minamahal ng mga bagay na karumal-dumal na hindi po kagustuhan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pwede kang magsugal, pwede kang pumunta sa sabungan, pwede kang pumunta sa mga diskuhan, pwede kang gumawa mga minamahal ng mga kalaswaan, pwede kang gumawa mga minamahal ng mga fornication. Yan po mga minamahal yung maluwag na pintuan. At yan po mga minamahal, marami po mga minamahal ang nakakasumpong dahil napakaluwag mga minamahal. Praise God. Effortless mga minamahal, walang ka-effort, napakadaling daanan mga minamahal. Kumbaga sa daan mga minamahal, ito ay four lanes mga minamahal. Kahit saan ka sumuot mga minamahal, pwede. Walang pinagbabawal. Ito po mga minamahal, ang sinasabi ng Banal na Kasulatan dito po mga minamahal, pakibasa po sa aklat po ng Kawikaan, ang kabanata po ay 14, ang talata po ay 12. Proverbs chapter 14 verse 12. Ganito po ang pagkasabi, may daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan. Amen. Tingnan niyo po mga minamahal. Ang akala ng mga tao mga minamahal, itong daan na ito mga minamahal, ay patungo sa buhay. Subalit hindi po mga minamahal, ito ay daan ng kamatayan at kaparusahan mga minamahal. Napakabaliwanag ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami po mga minamahal ang pumupunta sa daanang ito mga minamahal dahil ayaw nilang maglingkod sa Diyos. Ayaw nilang sumunod sa ating mahal na Panginoon. Ayaw nilang maniwala na mayroong Diyos. Praise God. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit mga minamahal, yung mga taong nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, may takot sa Diyos mga minamahal. Sinapuso nila mga minamahal ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po mga minamahal yung tinatawag na narrow gate mga minamahal. Makipot na pintuan mga minamahal. Makitid na pintuan. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, yung mga Kristiyano mga minamahal, napakahirap pumasok. Bakit mga minamahal? Napakaraming bawal mga minamahal. Dahil narrow gate mga minamahal, makitid na pintuan. Ang sabi dito mga minamahal, ang ibig sabihin ng narrow gate mga minamahal, difficult road, you need to sacrifice and suffering. The gate it is small and narrow, entry requires a conscious decision. Represent a fact of genuine sacrificial love from the heart. Kailangan po natin mga minamahal ng long suffering. Kailangan po natin mga minamahal ng conscious decision, mga minamahal. Kailangan natin mga minamahal ng totoong paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Isa puso natin mga minamahal. Bagamat napakaraming bawal mga minamahal. Subalit mga minamahal, ito po mga minamahal, yung kaligtasan mga minamahal ng bawat mananampalataya. Ito po mga minamahal, yung significant mga minamahal. Being a Christian mga minamahal. Ito po yung most significant mga minamahal na salvation ng ating kaluluwa mga minamahal. Purihin ang Diyos mga minamahal. Makitid na pintuan mga minamahal, makipon na pintuan mga minamahal. Napakahirap pumasok, napakaraming bawal. Praise God. Bilang Kristiyano mga minamahal, nung tayo po'y nakakilala, tinanggap natin ating pinakamamahal na Panginoon, tayo pinagpabautismo. Praise God. Akala natin mga minamahal,
nagpabautismo tayo, tinanggap natin yung pinakamamalapangin, ligtas na po tayo. Hindi po, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, work your own salvation with fear and trembling. Kailangan natin, mga minamahal, lang may takot at panginginig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ipagtrabaho natin, mga minamahal, ang ating kanya-kanyang kaligtasan. Hindi ibig sabihin, mga minamahal, mainit ang ating mga loved ones, mainit ang ating tatay, mainit ang ating mama, mga papa, ating mga kapatid, ay ligtas na tayo, mga hindi po. Individual po ang kaligtasan. Kailangan po natin ipagtrabaho ito, mga minamahal, ng 100%. Pakibasa, mga minamahal, sa aklat po ng Philippians, Kabanata 2:12-13, at saka dito po sa Romans, chapter 12, ang talata po ay 1 hanggang 2. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 2, ang talata po ay 12. 12 po. Philippians chapter 2, verse 12-13. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 2, ang talata po ay 12. Ganito pong sasabi, kaya nga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pangayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain na inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Kailangan daw po natin ipagtrabaho ang ating kaligtasan, mga minamahal, sapagkat ang ating kaligtasan, mga minamahal, ito po, mga minamahal, sa pamamagitan po ng ating pong sakripisyo, mga minamahal, pagsisikap, mga minamahal, makakamit po natin, mga minamahal, yung pong ipinangako ng Diyos po sa atin. Pakibasa po ang Romans chapter 12, verse 1 and 2. Ito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 12, ang talata po ay 1 hanggang 2. Ganito po sasabi, kaya nga mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, kaaya-aya sa Diyos, na siyang inyong katampatang pagsamba. At huwag kayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-isip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Tingnan niyo po, mga kapatid. Alang-alang, mga minamahal, sa kahabagan ng Diyos, mga minamahal, ating iharap ang ating katawan, mga minamahal. Haing buhay, banal at kaaya sa Diyos na ating katampatang pagsamba. At huwag tayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba tayo sa pamamagitan ng pagbabago ng ating pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya at kalooban natin pang Panginoon. Mag-iba daw tayo, mga minamahal, huwag tayong makiayon sa sanlibutan, mga minamahal. Ang ating katawang lupang, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ibinihisan na ng ating pinakamamahal na Panginoon ng bagong pagkatao, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ihain nating banal buhay sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo po, mga minamahal, maging malinis. Sapagkat, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, hindi tayo makakapasok, mga minamahal, sa makipot na pintuan kung hindi po tayo, mga minamahal, malinis sa harapan ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat, ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang rarapture ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung may malinis na puso, mga minamahal. Yung mong malinis na Kristiyano, mga minamahal, walang kulupot, walang dungis, mga minamahal. Ayan ang pong sabi ng pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, dadaan po tayo, mga minamahal, sa butas ng karayo, mga minamahal, bago po tayo magkaroon ng kaligtasan, mga minamahal. Praise God. Ang sabi dito, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, na kailangan natin, mga minamahal, unahin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po yung mga bagay, mga minamahal, na nandito sa sanlibutan. Praise God. Hallelujah. Huwag po natin, mga minamahal, unahin, mga minamahal, yung ating pong mga educational career, mga minamahal. Ito ay pansamantala lamang, mga minamahal. Yung ating mga profesyon, mga minamahal. Ito, mga minamahal, ang pansamantala lamang.
Ang target natin, mga minamahal, ang langit, mga minamahal na pinangako ng Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, praise God. Pakibasa mga minamahal dito po sa 1 John, ang talata po ay, ang kabanata po ay 1, ang talata po ay 9, puri ng pinagmamahal na Panginoon. Kung pinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat sa banal, siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Amen. O, tingnan niyo mga minamahal. Tayo po lilinisin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po pwedeng mga minamahal, papasok po tayo sa karyanan ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan po ang ating karumihan. A perfect church without blemish and crinkles and spotless will be brought to heaven. Ito po mga minamahal, yung pong requirements mga minamahal ng isang tunay na Kristiyano na kukunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dadaan po tayo mga minamahal sa tinatawag mga minamahal ng pagdagit ng mga banal. Praise God. Ito pong sinasabi ng banal na kasulatan, ang daan mga minamahal, napakakipot mga minamahal. Praise God. Napakahirap pumasok mga minamahal, napakaraming bawal, praise God. Napakaraming ordinansa, napakaraming kautusan ng ating pinakamamahal na Panginoon na dapat nating sundin. Subalit mga minamahal, praise God, napakadali pong masunod ito mga minamahal kung tayo po mga minamahal ay magpapasakop, susunod lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Iwanan po natin mga minamahal yung mga bagay mga minamahal na pangsanglibutan mga minamahal. Ang ituon po natin ating kaisipan mga minamahal, doon po sa mga bagay mga minamahal, doon po sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. Ang sabi ng banal na Panginoon, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin daw natin mga minamahal muna ang karihan ng ating mahal na Panginoon bago ang lahat ng bagay. Praise God. Hallelujah. Ito po mga minamahal, yung mga requirements ng ating pinakamamahal na Panginoon na dapat nating sundin mga minamahal. Ito po mga minamahal, may 5 po mga minamahal na pinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoon na dapat po nating sundin, praise God. Upang tayo po mga minamahal, makapasok po doon sa makikipot na pintuhan, patungo po mga minamahal sa kaligtasan natin, mga sa piling nating pinakamamahal na Panginoon. Ito po mga minamahal yung sinasabi ng banal na kasulatan mga minamahal na magkaroon po tayo ng fellowship with one another mga minamahal. Ito po yung kailangan nating dumalo mga minamahal sa gawain niya 3 times a week mga minamahal. At sabi ng banal na kasulatan mga minamahal, dito po mga minamahal sa Hebreo, Kabanata 10, ang talata ay 25 hanggang 20. Pakibasa po. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 10, ang talata po ay 27. 25 hanggang 26. 25 hanggang 26. Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa at lalo na't kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Amen. Amen, praise the Lord. Huwag daw natin mga minamahal pabayaan po ang ating pagkakatipon mga minamahal. Ito po mga minamahal, obligasyon natin bilang mga manampalataya mga minamahal. Tayo po ay magkaroon po ng fellowship with one another mga minamahal. Ito po mga minamahal, dito natin mga kinakatagpo ating pinakamamahal na Panginoon ng kanyang bahay sambahan mga minamahal. Pinupuri natin at pinasasalamatan. Ang ikalawa po mga minamahal, ito po mga minamahal ay ang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po mga pangalawa, mga minamahal ang tungkulin ng Kristiyano mga minamahal, dumalo, magpuri mga minamahal sa kanyang pangalan mga minamahal. Sapagkat mga minamahal,
Hindi po mga minamahal magtatagumpay ang kalaban ng ating pinakamamahal na Panginoon kung tayo po mga minamahal kumplito po sa panalangin mga minamahal. Si Haring David mga minamahal, 7 times a day nagpupuri mga minamahal. Lahat po mga minamahal, kahit yung mga matatapang na leon mga minamahal, nagagapi mo niya mga minamahal dahil sa kanya pong pagpupuri mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal, sa pangatlo po mga minamahal na inuutos ng ating pinakamamahal na Panginoon na dapat po nating gampanin mga minamahal. Ito po mga minamahal, magsuot po tayo ng kabanalan mga minamahal. Hindi lamang mga minamahal sa damit, kundi po mga minamahal sa pananalita na may paggalang, magpakita po tayo ng ilaw mga minamahal sa sanlibutan. Ito po mga minamahal, ang sinasabi ng ating mahal Panginoon, without holiness, we cannot see the Lord. Kailangan po mga minamahal, magkaroon po tayo ng kabanalan mga minamahal. Hindi lamang po sa pananamit, sa ating tahanan mga minamahal, kasuotan po natin mga minamahal, ay may kabanalan mga minamahal. At ganoon din po, hindi lang po yan mga minamahal sa ating pananalita. At ganoon din po, may paggalang mga minamahal sa mga nakakatanda po sa atin. At ganoon din po mga minamahal, tayo po mga minamahal, nagpakita ng ilaw sa ating mga kasambahay, mga minamahal, sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kaibigan. Tayo po mga minamahal, ilaw ng sanlibutan ito mga minapisgad. At ang pang-apat mga minamahal, ito po mga minamahal, yung inuutos ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po ay magbigay mga minamahal ng ating pong ikasampung bahagi at handog. Mga minamahal na pinag-uutos ng ating mahal na Panginoon. Kailangan natin itong masunod itong mga minamahal upang tayo ay makasama doon mga minamahal. At makapasok po tayo mga minamahal doon po mga minamahal sa pinangako ng Diyos, mga minamahal na makitid na pintuan at makipot na pintuan. Praise God. Hindi lamang po ito mga tithes lamang mga minamahal, kundi po love offering mga minamahal. Kailangan natin masunod ito mga minamahal. Natatandaan ko po mga minamahal sa kapatiran sa Manila mga minamahal, sa main church mga minamahal. Nung kami po mga minamahal ay mga awit mga minamahal, ako po ay dating single square mga minamahal nung ako pinata sa dako ng main church mga minamahal. Isang kapatiran po natin mga minamahal. Pagkatapos po ng gawain mga minamahal, galing po sila ng gawain natin mga araw po ng linggo, pag-uwi mga minamahal, praise God, o pag-uwi sa kanilang mga tahanan mga minamahal. Nakasalubong po nila mga minamahal ang isang hold-upper mga minamahal doon po sa kanilang dinadaan ng pag-uwi. Ang sabi po sa kanila ng hold-upper, ilabas niyo yung pitaka, ilabas niyo ang cellphone. Yung dalawang kapatiran mga minamahal, magkapitbahay, sunod po na magkasama pong umuwi mga minamahal. Tinutukan po sila ng baril mga minamahal yung kapatiran. Hindi ko nakakalimutan, beloved brother Arcadio mga minamahal. Isang kapatiran po natin mga minamahal ito sa dako ng Metro Manila, sa Manila mga minamahal. Tinutukan po siya mga minamahal ng baril ng hold-upper. Alam niyo pa mga minamahal, ang sabi niya, sa pangalan ni Jesus, manigas ka. Binaril siya mga minamahal ng hold-upper. Alam niyo pa mga minamahal, tinamaan po siya mga minamahal sa binti. Praise God. Nag-rebuke siya mga minamahal pero hindi po tumalab mga minamahal. Yung isang kasama niya mga minamahal, pagbaril din po sa kanya dahil dalawa sila mga minamahal, binaril din. Pag-rebuke na yung Jesus ni manigas ka, naligas pang hold-upper mga minamahal. Bakit mga minamahal? Yung unang nag-rebuke, hindi po nanigas. Nagpa-counsel po mga minamahal, lumapit po sa ating beloved Paris Lord, sa ating Mama Dear. Bakit anong nangyari? Ang sabi niya mga minamahal, mahal na pastora, nagbigay ako ng tithes pero hindi ko binigay aking love offering. O, tingnan niyo mga minamahal. Nag-rebuke siya mga minamahal, hindi tumalab. Samantala yung kapatiran na kasama niya, ikaw Brad, anong nangyari? Bakit tumalab? Hindi tumalab yung nanigas yung hold-upper. Ang sabi niya mga minamahal, ibinigay ko po ang buo, ang tithes and love offering ko. O, tingnan niyo mga minamahal, pupurihin natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga ba mga minamahal? Totoo ang Diyos mga minamahal na tayo po ay nililinis at tinutuwid mga minamahal. Itong bagay na ito mga minamahal, nakaligtaan lamang mga minamahal na ibigay niya ang love offering mga minamahal. Tingnan nyo. Buti na lamang man, di po siya napuruhan mga minamahal. Daplis lamang mga minamahal, purihin natin pinakamamahal na Panginoon, praise God. At ang yung panglima mga minamahal, ito po mga minamahal ang pagsunod at ang pagpapasakop. Ito po mga minamahal ay napaka-interesting mga minamahal sa mga Kristiyano na po mga minamahal yung pagsunod. Pagsunod sa mahal na Panginoon, nagpapasakop. Hindi po tayo marunong sumunod, di man marunong magpasakop sa Diyos mga minamahal. Praise God.
hindi po tayo makakapasok, hindi pa tayo maliligtas mga minamahal. Dahil marami mga minamahal, mga Kristiyano, naglilingkod sa Diyos, ayaw sumunod, ayaw magpasakop. Bakit mga minamahal? Nasa kanali pa rin mga minamahal ay yung pride of life mga minamahal. Pinagmamalaki nila mga minamahal yung kanilang educational degree mga minamahal. Sila po mga minamahal, may natapos, may pinag-aralan, may kaya sila mga minamahal, praise God. Ayaw nilang sumunod, praise God. Ayaw nilang magpasakop. Kami mga minamahal ng araw, praise God, bilang mga awit dyan ako ng main church, mga minamahal, praise God. Biriin niyo mga minamahal, naalala ko mga minamahal, si beloved, attorney Uy mga minamahal, single square kasama namin mga minamahal, attorney mga minamahal. Kasama namin naglilinis mga minamahal, ng CR, nagkukuskus ng kubeta. Bakit mga minamahal? Gusto niyang malangit, gusto niya magmanang buhay na walang hanggan. Attorney po siya mga minamahal, kasama namin naglilinis mga minamahal ng CR. Nagpakababa siya mga minamahal, alang-alang sa pagkatawag sa kanya mga minamahal. Beloved attorney Uy mga minamahal, single square mga minamahal, dahil siya po mga minamahal, wala pa pong asawa nung time na yun mga minamahal. Attorney po siya mga minamahal, hindi niya po tinignan mga minamahal yung katayuan po niya bilang attorney mga minamahal. Nandun po kasama namin mga minamahal, praise God, na naglilinis mga minamahal. Ito po mga minamahal, tanda lang ang ating pong pagsunod, pagpapasakop mga minamahal. Ano po mga minamahal ang pinakuutos po sa atin mga minamahal ng ating parents in the Lord mga minamahal? Ang ating mga beloved elders, mga beloved ordained preachers, mga nangunguna po sa gawain natin mga minamahal. Hindi po sa kanila itong utos mga minamahal. Sa Diyos po itong utos mga minamahal, galing po sa mahal ng Panginoon, galing po sa banal na kasulatan mga minamahal. Yung kanilang pong inuutos sa atin mga minamahal. Hindi po sa kanila itong mga minamahal. Ito po mga minamahal ay may kasamang pag-ibig mga minamahal. Tayo po mga minamahal, i-duty po tayo mga minamahal dahil ito po mga minamahal ay galing po sa kautusan ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po mga minamahal ay sumunod sa palutuntunan at ordinansa ng ating dakilang Diyos. Purihin natin pinakamamahal. Saan natin palakpakan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Hallelujah! Makamtan natin mga manalat ng bagay, mga minamahal sa sanlibutan ito, mga minamahal. Baliwala po ito, mga minamahal. Praise God. Ang significant, mga minamahal, ng pagiging isang Kristiyano, mga minamahal, ito po, mga minamahal, yung salvation of our soul, mga minamahal. Ang ating katawang lupa, mga minamahal, praise God, ito po, mga minamahal, ay babalik sa alabok, mga minamahal. Yung ating living soul, mga minamahal, ito po yung harap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po, mga minamahal, yung haharap sa ating pinakamamahal na Panginoon pagdating po ng araw, mga minamahal, lang tayo po, mga minamahal, ay kukunin na ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise God. Napakarami po, mga minamahal, sa sanlibutan ito, mga minamahal, ayaw po nilang iwanan, mga minamahal, ang kanila pong nakagisnan, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, marami po mga minamahal yung gustong pumasok sa maluwag na pintuan dahil wala pong bawal. Dito po mga minamahal sa gawain nating pinakamamahal ang Jesus Miracle Crusade, 100% mga minamahal, ipinapangaral po yung totoo po mga minamahal salita ng Diyos, mga minamahal, 100% mga sinusunod po natin mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos. Bakit mga minamahal? Sapagkat mga minamahal, ito po ang ating buhay mga minamahal. Pagdating sa pili ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo rin po mga minamahal, makaka-benefits mga minamahal sa ating ginagawa dito po sa lupa. Praise God. Purihin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan mga minamahal, ang ating pagkamamamayan mga minamahal, hindi po sa lupa mga minamahal, kundi po doon sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang bahay natin mga minamahal, hindi po dito mga minamahal, andun po mga minamahal, nakahanda na po sa atin mga minamahal yung mga mansyon doon sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Training ground lang ito mga minamahal, itong sanlibutan ito mga minamahal. Tayo po mga minamahal ay training ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo po mga minamahal maging karapat-dapat at katanggap-tanggap sa kanyang paningin mga minamahal. Ito pong sanlibutan mga minamahal, ay training ground lang natin ito mga minamahal. Hindi po di tayo taga rito mga minamahal. Doon po tayo mga minamahal sa piling ating pinakamamahal sa kanyang mga pinili, mga minamahal. Praise God.
Basahin po natin mga minamahal ang aklat po mga minamahal ng Philippians. Kabanata 3, ang talata po ay 20. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat ang ating pagkamamayan ay nasa langit. Mula doon ay hihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po tayo taga dito mga minamahal. Ang ating citizenship mga minamahal, hindi po pala dito mga minamahal sa lupa. Ito po yung magiging lake of fire mga minamahal pagdating ng araw, praise God. Ang ating pagkamamamayan mga minamahal, doon po sa langit mga minamahal, nakahanda po mga minamahal, yung pong ating pong mga mansion mga minamahal, praise God. Kaya po mga minamahal, magsumikap po tayo mga minamahal, na sundin ang lahat po ng pinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakahirap man mga minamahal, napakahirap mang tuparin mga minamahal, subalit mga minamahal, ito po mga minamahal, ay magsisilbi natin mga minamahal, regalo mga minamahal sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa piling niya mga minamahal, na tayo po mga minamahal, magmamana ng buhay na walang hanggan mga minamahal sa piling niya mga minamahal. Purihin ang Diyos mga minamahal. Basahin natin mga minamahal dito po sa aklat ng Kawikaan, Kabanata 4, ang talata ay 13. Pakibasa po. Dito po sa aklat ng Kawikaan, Kapitulo 4, ang talata po ay 13, ganito po ang sasabi, hawakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan, iyong ingatan sapagkat siya ay iyong buhay. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hawakan daw natin mga minamahal ng mahigpit. Grabe. Huwag nating pabayaan mga minamahal ang turo. Ingatan natin mga minamahal yung turo. Sapagkat ito po ating buhay mga minamahal. Napakaliwanag mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos. Ingatan natin mga minamahal, itinuro sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sumunod po tayo, magpasakop mga minamahal sa kanyang banal na palatuntunan. Sapagkat mga minamahal, ito po mga minamahal ang katungkulan, lahat po ng nilalang ng Diyos. Sa aklat po ng Ecclesiastes mga minamahal, sabi, chapter 12, 13 and 14, ito po mga minamahal, ang kautusan ng pinakamamahal na Panginoon na tayo po ay matakot sa kanyang dakilang pangalan mga minamahal, sapagkat ito po mga minamahal ay katungkulan ng bawat sa ating mga minamahal na magkaroon ko ng takot sa ating pinakamamahal na Panginoon at sundin ang kanyang mga palatuntunan at mga utos mga minamahal na may takot at panginginig. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Napakaliwanag po mga minamahal ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. Na tunay mga minamahal, wala po tayong ibang sandigan mga minamahal sa ating buhay bilang mananampalataya mga minamahal, kundi po ang salita ng Diyos mga minamahal, na kung saan mga minamahal, ito po mga minamahal, sinusunod po natin mga minamahal, upang tayo po mga minamahal ay magmana ng pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang buhay na walang hanggan. Kaya po ang Diyos mga minamahal, na may likha ng langit at lupa, ang ating dakilang Diyos mga minamahal, bilang Diyos mga minamahal, praise God, tunay po mga minamahal, lumikha ng langit at lupa mga minamahal, biruin niyo, nagkatawang tao mga minamahal, para lamang mga minamahal, para sa atin, sa ating mga kasalanan, mga minamahal. Ang Diyos mismo mga minamahal, bumaba mga minamahal sa lupa, na lumikha sa atin, lumikha ng langit at lupa, lumikha ng sanlibutan mga minamahal, dahil sa kanya pong kahabagan, mga minamahal, para lamang tayo matubos sa ating mga kasalanan mga minamahal. Siya po mga minamahal, nagpakababa mga minamahal, praise God. Nag-anyong alipin ng ating dakilang Diyos mga minamahal, para sa ating lahat mga minamahal. Bilang Diyos mga minamahal, hinubad po niya mga minamahal ang kanyang pagka-Diyos. Siya po mga minamahal, nag-anyong tao mga minamahal, para sa ating lahat mga minamahal, na makasalanan sa harapan niya mga minamahal, upang tayo mga minamahal magkaroon ng buhay na walang hanggan mga minamahal. Tayo po mga minamahal, inireserve naman ng Panginoon mga minamahal doon sa kanyang ipinangako mga minamahal, ang langit mga minamahal.
Tayo po mga minamahal, inireserve niya mga minamahal. Kaya po mga minamahal, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, magpumilit tayo, magpumilit. Grabe mga minamahal. Ito po mga minamahal. Bible verse ng ating beloved pastor mga minamahal. Memory verse niya mga minamahal. Ito po mga minamahal. Ito pong verse na ito mga minamahal. Favorite verse ng ating beloved pastor mga minamahal. Memory verse niya mga minamahal. Ang sabi niya, ang kaligtasan ay sa pilitan. Sa pilitan talaga. Ito memoribus natin, beloved pastor, mga minamahal. Maglingkod tayo sa ating mahal na Panginoon sapagkat sa pilitan. Sa ayaw, sa gusto mo, mga minamahal, magpumilit ka. Magpumilit tayo, magsiksikan tayo, mga minamahal, sumiksik tayo sa harapan nating pinakamamahal na Panginoon. Na tayo po, mga minamahal, makapasok, mga minamahal. Doon po sa makipot na pintuhan na nilaan sa atin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Praise God. Tunay po na napakabait ng Diyos, mga minamahal. Walang ibang Diyos na kagaya, mga minamahal, na ating dakilang Diyos, mga minamahal. Biruin nyo. Wala na tayong silbi, mga minamahal, sa lipunan. Tayo po, mga minamahal, ay tinawag, mga minamahal, sa kanyang kaparaanan, mga minamahal. Praise God. Ang sabi ng Banal na Kasulatan, many are called, but few are chosen, mga minamahal. Maraming tinawag. Subalit ko, kunti, mga minamahal, ang pinili. Praise God, purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Maraming tinawag, mga minamahal, pero kukunti, mga minamahal, ang pinili. Praise God. Mapapansin natin, mga minamahal. Praise God. Maraming tinawag, mga minamahal. Praise God. Yung iba, mga minamahal, nalaglag, nawala na, mga minamahal, sa kami ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Dahil sa pride of life, mga minamahal. Ayaw sumunod, mga minamahal. Ayaw magsuot ng kamanahalan. Ayaw dumalo. Ayaw sumunod, mga minamahal, sa ating mga magulang, sa ating mahal na Panginoon. Ayaw sumunod sa mga manggagawa. Ayaw sumunod, mga minamahal, sa mga ngaral, sa mga beloved ordained preacher. Ayaw sumunod, mga minamahal. Yun, mga minamahal. Yung pong tinatawag ng Banal na Kasulatan, mga minamahal, sila po nangalaglag, mga minamahal. Tinawag sila para lamang, mga minamahal, ang kagalingan lamang, mga minamahal, ng kanilang karamdaman. Sila po'y dumadalo, mga minamahal, para lamang masabi nila, mga minamahal, sila po, mga minamahal, Kristiyano. Subalit ang kanilang puso, mga minamahal, malayo sa Diyos, mga minamahal. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Praise God. Ating pong pagsumikapan, mga minamahal, at tayo po, mga minamahal. Isa po tayo, mga minamahal, sa isang tanim, mga minamahal, na itinanim po, mga minamahal, sa matabang lupa, mga minamahal. Ano man pong bagyo, ano pang unos, mga minamahal, ang dumating sa ating buhay. Ano pa pong pagsubok, mga minamahal, darating po sa ating mga minamahal. Hindi po tayo, mga minamahal, malalaglag, mga minamahal. Hindi po tayo, mga minamahal, mabibitawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy po tayo, mga minamahal, magsumikap, mga minamahal, huwag po tayong malaglag sa kami na ating pinakamamahal na Panginoon. Mag-struggle po tayo, mga minamahal, na tayo po yakapin po natin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yakapin po natin, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon, kung ano po kanya pong mga inuutos po sa ating mga minamahal, sapagkat ito po, mga ating buhay, puri natin pinakamamahal na Panginoon. Last verse, mga minamahal, pag-ibasa po ang Philippians Chapter 2, ang talata po ay 6 hanggang 10. Dito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 2, ang talata po ay 6 hanggang 10. Ganito pong sinasabi, na siya bagamat nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat pananganan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagko sinubad niya ito at nag-anyong alipin na katulad sa mga tao. At palibasa ay nasumpungan sa anyong tao, siya ay nagpakababa sa kanyang sarili at nagmasunurin hanggang sa kamatayan, oo, sa kamatayan sa krus. Kaya siya naman ay pinadakila ng Diyos at siya ay binigyan ng pangalang lalo sa lahat ng pangalan, upang sa pangalan ni Jesus ay iluhod ang lahat ng tuhod ng nanganas sa langit at ng nasa ibabaw ng lupa at nasa ilalim ng lupa. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Praise God.
Grabe po mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga bilang Diyos, mga minamahal, siya po yung nagpakababa, nag-anyong alipin mga minamahal, para lamang po mga minamahal sa ating kaligtasan. Binuhat po niya mga minamahal ang napakabigat na krus mga minamahal sa krus ng Kalbaryo mga minamahal, dating tayong makasalanan mga minamahal, upang tayo matubos mga minamahal sa ating lahat ng mga kasalanan mga minamahal. Bilang Diyos mga minamahal, grabe po ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nang sabi ng ating mahal na Panginoon, ang lahat ng tuhod ay luluhod sa Kanya mga minamahal. Kaya po mga minamahal, tayo po mga minamahal, magmakaawa mga minamahal. Iluhod po natin sa ating mahal na Panginoon ating mga tuhod upang tayo mga minamahal ay karapat dapat mga minamahal na makasama mga minamahal doon sa buhay na walang hanggan na Kanyang ipinangako. Tayo po mga minamahal, makapasok mga minamahal sa napakahirap na butas mga minamahal na masikip. Tayo po magsiksikan mga minamahal. Tayo po magpumilit mga minamahal, makapasok mga minamahal upang tayo po mga minamahal ay magmana ng buhay na walang hanggan na Kanya pong ipinangako sa lahat ng mga susunod sa Kanya. Purihin na ating pinakamamahal na Panginoon Praise God. At tayo po mga minamahal ay magpuri na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Umawit mga minamahal sa ating dakilang Diyos mga minamahal. Bulay-bulahin natin mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. Hallelujah. Purihin natin dakilang Diyos. Words fall short. I got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing this song as I often do, but every song must end, and you never do. So I throw up my hands, praise you again and again, 'cause all that I have is hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response, I've got just one move, with my arms stretched wide, I will worship you. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah.
So come on, my soul, oh, don't you get shy on me. Lift up your song, 'cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So come on, my soul, don't you get shy on me. Lift up your song, 'cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Hallelujah. So come on, my soul, oh, don't you get shy on me. Lift up your song. You got the lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Purin ka, malapay noon. Napakabuti mo sa bawat isa sa amin. Sa aming makasalan kami iyong pinatawad, malapay noon. Binago mo ang aming buhay. Pinagaling mo ang aming karamdaman. Mula sa kahirapan kami iyong hinango. Binuo mo ang aming wasak na tahanan. Binigyan kami ng kapayapaan, kagalakan sa aming mga puso't isipan. Yes. Maraming salamat po, malapay noon. Wala kaming may gaganti. Anong aming maibabayad sa kabutihan mo sa bawat isa sa amin? Maging ang aming buhay ay kulang pa, malapay noon. Wala kaming may babayad. Ipunin man namin lahat ng kayamanan ng sanlibutan ito, hindi pa rin sapat sa kabutihan mo, malapay noon. Ang tanging aming magaganti, malapay noon, ay sambitin ang katagang hallelujah. Hallelujah! Praise the Lord! Salamat po, malapay noon. Sa umagang ito, batid namin umalapin noon ang lahat ng aming mga pagkukulang. Batid namin umalapin noon lahat ng aming mga kasalanan. Aming napagbigyan ng aming katawan, malapay noon. Lahat kami umalapin noon. Patuloy na dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Patuloy nagsusumamo, humihingi ng habag, malapay noon. Alam namin, malapay noon, ikaw ang Diyos na hindi nagbabago. Sagana sa kabagan, banayad sa pagkagalit. Na patuloy kami binibigyan ng pagkakataon mapagsisihan lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala. Kaya kami yung patawarin, malapay noon, sa lahat ng aming mga kasalanan. At aming sinasamo umalapay noon sa umagang ito. Patuloy kaming panghawakan hanggang sa muling pagbabalik, malapay noon. Patuloy kaming palakasin, patatagin sa gitna ng mga pagsubok, mga problema.
ito'y aming mapagtagumpayan, Malapino. Patuloy mo kaming tulungan na aming masunod, maganap ang lahat ng iyong banal na kalooban sapagkat sa ganang amin hindi po namin kaya, Malapino. Hindi namin kayang mag-isa ang labang ito, Malapino. Kaya binibigay namin sa iyo ang labang ito, Malapino. Hallelujah! Pagalingin mo aming karamdaman. I-provide mo aming pangailangan sa araw-araw, Malapino. Urpusin mo kami ng Santong Espiritu, Malapino. Hallelujah. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong daily and beloved and honorable evangelic pastor Valdez Radamena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Atin pong ipatong mga minamahal ang kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa. Sa pangalan ni Jesus, mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, sanhi ng katarata, mga cancer, leukemia, kidney trouble, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin pong palakpakan muna ng malakas ang ating napakabait na Diyos na buhay sa langit. At tayo po'y tatalon, mga minamahal. Amen. 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus.